Sergin kasi eh. Basta. Kaya pala wala. Kaya pala wala. Ganda ng rapid coach. Bibili ako ng XP. Sergin, late ka. Oo nga, traffic. Sudan. Huwag tayo mamaya. Sudan. Sorry. Sergin kasi yan. Sergin. Meron siyang ano, Gennaro lang. Si Ram. Oh. Si Edward, yung kasama namin, ewan ko kung makakarating. Mamaya, dito tayo. Sige, tara.
Tricky.